po sila. Alam nyo, saan po sila naka-assign? Sa bundok, sa Sapang Uwak, at sa Villa Maria. Naka-stay sila doon. Stay in sila. Hindi po yung papasyal-pasyal lang. May bahay sila. Yung bahay nila, parang health center, doon sila nakatira. Yung paano yung bahay ng mga Aita, ganun din yung bahay nila. Umuwi sila dito, San Fernando, once a month. Pag may assembly kami o may meeting kami. Yung salary nila, hindi naman po mataas yung salary nila. Ordinary salary lang po. In fact, mas mababa pa siguro sa mga ibang empleyado. But you know, when I visit them, oh, they are very happy. They are tenacious, they are very excited, they are very generous. Sinasalubong kami, kasama yung mga bata, and then they explain their project, their work, they even go beyond their own job description. This is what Peter Drucker is telling us. Not from the mind, but from the heart. This is what we call inspiration. And ngayon ko po naiintindihan yung kinakanta natin nung bata tayong may flag raising ceremony. Di ba nung bata tayo, flag raising ceremony, inaawit natin yung pambansang awit na kumisa ang title po natin, hindi naman tama yung Bayang Magiliw o ang Lupang Hinirang. Pero po, alam ko po, kinakanta ko po yun, kinakanta natin. Pero ngayon ko lang naiintindihan kung anong gusto sabihin nung alab ng puso, sa dibdib ko'y buhay. Alab, the fire in my heart that gives me life. In my heart, it is alive. Naalala ko po yung mga Pilipinong nauna. Siguro kinakanta nila yung ating pambansang awit, alab ng puso, sa dibdib ko'y buhay, nang mamatay, nang dahil sa iyo. We have heroes because they have the passion, they have the motivation of inspiration. It's not about salary. It's not about financial gain. No. It's about something that drives them far beyond themselves. If all of these examples are examples actually of what we celebrate today, we call Pentecost. Pentecost is the reception of the Holy Spirit that gave fire, the tongues of fire, to the disciples that became apostles. From discipleship, disipulo, nakaupo, nakikinig, natatakot, nasa kwarto, and when they received the Holy Spirit, they went out proclaiming. They became apostles. They can speak the languages of different people, kamukha ng first reading at second reading. Ano ba yung nakakapagsalita sila ng iba't ibang language? It's not only language. They can speak French, or they can speak Hebrew, they can speak Mesopotamian language, or Greek language, but they are more than that. Ako naintindihan ko po yon in a different way. They speak different language, not only technically as national languages, but also alam nilang kausapin ang lengguwahe ng mga bata. Alam nilang kausapin sa lengguwahe ng matatanda. Alam nilang kausapin yung lengguwahe ng masama ang loob. Alam nilang kausapin, and they understand and they can listen and dialogue sa mga taong may tampo sa buhay. They can even talk to people who are rebellious in spirit. They can reach out and dialogue and talk to people who are not believers. I believe that is what we mean by that we can speak different languages. At alam niyo po, swerteng-swerte tayo dito sa St. Jude. Kasi isa sa mga 11 sa gospel na ito, ang ating patron saint, si St. Jude. St. Jude is an apostle. Kaya lang po, may tanong po ako sa inyo. Tignan niyo po si St. Jude. Ano po yung kulang sa kanya? Iconoclastic. Sa icon, mayroon pong meaning ang lahat ng nakikita natin. Meron siyang parang medalyon, parang sinasabi niya, kamukha ko si Jesus, pero hindi ako si Jesus, ito si Jesus. Ako ay kamag-anak ni Jesus, pero I'm not Jesus. No? Kaya meron siyang image si Jesus. He's very humble to say, hindi ako si Jesus, kamukha ko lang ito si Jesus. Ano po yung kulang? Meron siyang tungkod. Kulang po yung balbas, makapal na po yung balbas niya dyan sa bigote. Ano po yung kulang?
yung tongues of fire. Alam niyo po, nung bago ko dito may tongues of fire. Parang lininis, hindi na ilagay uli, no? Pero yung tongues of fire, ito po ay indicator na sila ay apostle. 11 lang po yung images na mayroong tongue of fire. The rest na santo, mayroon silang halo, a sign of holiness. Pero pag nakakita ka ng image ng isang santo, mayroon siyang tongue of fire, kahit hindi mo tignan yung pangalan, he is an apostle. Because of this gospel from John chapter 20. They received the Holy Spirit. And I think this kind of Holy Spirit is not something that is only inspiring us for ourselves. Naniniwala ko, inspiration is contagious. Hindi lang po sakit ang nakakahawa. Ang kabutihan at ang inspirasyon ay nakakahawa. At kumakalat. When people are extraordinary and they are full of energy, when they are creative and innovative, when they are animated and invigorated, parang pagkasama mo sila, parang pati ikaw ay parang nahahawa sa kanilang kasipagan, sa kanilang inspirasyon, at sa kanilang motibasyon. I invite you to share the fire of your faith. We were all baptized. Tinanggap din natin ang banal na Espiritu. Huwag mong sarili na sa akin lang to. Hindi. Kamukha po ng kandila. We share it. You share the light. You spread it. You protect the light and you share it. Do not keep it for yourself. It is something that we have to spread. And also, it is some kind of something that we can aspire to do. Meron po akong nabasa, sabi niya, aspire to inspire before you expire. Again. Aspire to inspire before you expire. Alam niyo po, when you inspire a person, hindi naman gusto sabing bigyan mo siya ng pera. Hindi man kailangan. Hindi man kailangan na mayroon kang allowance para ma-inspire mo yung tao. Maybe you can just give them an encouraging story, or you can tell a boy, kaya mo yan, nagyo mo yan. And you know, that is already an inspiration to spark something new to them. Alam niyo po, nung Friday, meron po akong binless. Pagkatapos ng meeting namin sa PPC dito, nagpunta kami sa Lubao. Meron pong matandang namatay, mother po ng isang leader natin dito sa parokya natin. Dahil hindi na po kami makahabol dun sa misang morning, nung gabi, with the core group ng PPC, nagpunta kami sa Lubao. Binless ko po yung nanay nila. At around 87 years old po. Alam niyo po, nung binibless ko, naalala ko, nung inanoint ko siya dito sa may San Fernandino, nung inanoint ko si Lola Elisa doon, siya po ay grabing-grabe na. Nung pinuntahan ko po doon sa ICU room, nagtataka ako, naka-ICU siya, grabing-grabe na siya, nagpapanik na yung pamilya niya, tsaka mga apo niya. Nung inanoint ko po siya, sumasagot pa siya. Amen. And also with you. Nung nakita niya ako, nag-bless pa sa akin. At pag sumasagot siya, naka-smile pa. At nung nagdarasal ako, holding hands pa kami. Alam niyo po, pagkatapos kong inanoint, parang ako'y nabuhayan. Parang ako'y na-inspire sa kanya. Naka-ICU na po siya. Di ba, kumisan masakit yung ngipin natin, hindi na tayo makasmile. Sakit pa lang ng ngipin yon. Pero she was already at the brink of death. And yet, she was full of life. I call that inspired. Inspired. She's losing her life, but she is full of life. Di ba, kumisan may mga kabataan, ang lakas-lakas, batang-bata, pero walang kabuhay-buhay. Walang kagana-gana sa buhay. They do not even smile. They do not even recognize others. Nilibing po si Lola nung Sabadong umaga. Biyernes ng gabi, nagpunta po ako, binless ko. At nagkwento po yung mga anak habang nakatayo kami sa blessing. Sabi po ng mga anak, lalo kong nakilala si Lola. Alam nyo, Father, ang nanay namin na byuda, 38 years old po siya. 8 po kaming magkakapatid.
Wala naman po siyang formal na trabaho. Bumibili lang siyang tela, tapos tinatahi niyang mga damit. Pero natapos po kaming lahat with her gracious inspiration as a mother, as a father, as a provider. Natapos lahat ang 8 niyang anak. Nasa abroad po yung more than half. Mga magagaling na professional. Mga cum laude sa mga universities. And you know, ano pa yung tawag sa kanya ng mga anak niya? DSWD. Alam niyo po bakit? Mahirap na sila, nahihirapan na sila, biyuda siya, 8 silang magkakapatid. Kaya pang tumulong sa mga kapitbahay. Kaya pang magbigay ng bigas sa mga walang makain. How can you see and not recognize the God and the Holy Spirit in her life? Isn't it? Even Lola already expired. She still inspired me. For us, we don't even have to say anything. The way we live our life, pag nahihirapan ka, hindi ka sumusuko, nakikita ng iba, nakikita ng mga anak mo, you are already an inspiration. My dear friends, we are called sa Old Testament, sa book of Deuteronomy, ang tawag po sa ibang mga pare noon, keepers of the fire. Bakit keepers of the fire? Kasi po, yung mga pare noon, they take care of the fire in the temple. Di ba po sa temple, meron pong offering ng dove, offering ng bullocks, offering ng turtle dove, offering ng lamb. Tapos mayroong fire doon na malaki. Doon ino-offer sa malaking temple sa Jerusalem. At that fire is alive 24 hours a day. And you know, yung mga pari nun, ang tawag sa kanila, keepers of the fire, guardians of the fire, to keep the fire, that the fire will remain. It will be sustained. It will be not only for a lifetime, but even for eternity. Alam niyo po, medyo nakakayaman, very far na tayo sa tradisyon. We still have that fire, kaya lang electronic na. Nakikita niyo po yung ilaw sa side ng Blessed Sacrament. Di kuryente na po yung fire natin eh. Di kuryente na. To manifest the presence of the Lord in our temple, in our church. Pero I hope all of us, can we become keepers and guardians of the fire? Pag may nakikita kang taong nawawala ng pag-asa, or parang nawawala ng buhay, can we also inspire them? Can we share our Holy Spirit with them? Ang sinasabi ko pong inspiration dito, iko-qualify ko pa po ng content Hindi po yung artistic inspiration. Di ba yung artistic inspiration, it is according to their mood. Kunyari, parang may mood akong mag-compose ng kanta. Ha? That is artistic inspiration. May mood akong mag-painting. Ha? That is artistic inspiration. Pero pag wala naman, wala. Kung minsan, mainit pa nga yung ulo. No? Pero hindi po yun ang sinasabi kong inspiration. Hindi rin po yung inspiration na parang romantic, emotional thing. Kasi emotion, it comes, it goes. Even kung minsan yung inspiration nating medyo pogi o maganda, inspiration sa atin, pag iba yung minahal, masisira na rin yung gana natin. Di ba? Hindi po yun yung inspiration na sinasabi ko. It's not romantic emotion. No. It is the inspiration that comes only through the Holy Spirit and our faith. It is a spirit that remains and it is sustained. Not only for one day or for a certain emotional up, but it is a lifetime, even in the most difficult times. Kaya nga, ngayon ko naiintindihan yung kanta may song about sustaining an emotion of love. Sabi nung song, how do you keep the music playing? How do you make it last? It's true. It is a question of you have a very strong love for somebody. You have this strong emotion of feeling of giving yourself to something. I hope you can keep the music playing and you really make it last. And this is my prayer for all of us. An inspiration that would guide us to give life to our everyday, ordinary life. Minsan po, may isang bata lumapit sa akin sa sakop.
Director pa po ako sa SACOM noon. Yung opisina ko nasa pinaka-end. Bago ka makakapasok sa opisina ko, dadaan ka muna ng iba-ibang department. May nakapasok na bata doon. Mukhang high school graduate. Tapos, anong kailangan mo? Father Galang po. Father Galang po. Ako si Father Galang. Ano yon? Pinapunta po ako ng Paris Priest ko dito. May sulat po ako sa iyo. Tapos binasa ko, pinakilala yung bata. Ba't nandito ka? Dapat dun sa isang opisina, dun sa social welfare, sa scholarship department. Dun ka. Kaya lang, sa inyo po kasi nakapangalan yung sulat, Father. Okay, sabi ko. Ba't gusto mong mag-aral? Sabi niya. Father, kasi po yung tatay ko na stroke. Matagal na pong bedridden yung tatay ko. Yung nanay ko lang po yung nagtatrabaho, labandera po siya. Kaya lang po, marami kaming magkakapatid, ako po yung panganay. High school graduate po ako, Father. Matas naman po yung grade ko. Makita niyo po yung grade ko. Pumunta po ako sa mayor, kaya lang puno na daw po yung scholarship nila. Tsaka sa congressman, wala po siya. Kaya gumawa po ng sulat yung Paris Priest ko, pinapapunta ako sa iyo. Gusto ko pong mag-aral, Father. Gusto ko pong matapos, Father. Makita ko yung mata niya, no? Talagang I could see fire in his eyes. Gusto ko pong matapos, Father. Gusto ko pong makatulong sa nanay ko, Father. Gusto ko pong tulungan yung tatay ko at mga kapatid ko, Father. Kaya gusto ko mag-aral. Tumayo ako. Tara. Tulungan kita dun sa department. Ako pa yung nag-facilitate sa, alam nyo, bakit? Nakita ko sa mata niya, the fire of inspiration. Kahit anong mangyari, matatapos yung batang yon. True. After 4 years, he finished his education. And he graduated with honors and passed the board exams. What motivated him? Magandang cellphone? Magandang gamit? No. It was the inspiration to give himself. Not only for 1 day or 2 days or for many semesters. Konting-konting allowance, natapos siya. I believe this is what we call inspiration. We keep this in our hearts. Sana nabubuhay lang natin tayo, hindi parang araw-araw, pare-pareho lang. Let us keep our life burning brightly. And I would like to end with what I would like to proclaim. I would like to proclaim that here at St. Jude Parish is an inspired community. You know why I'm saying this? 2 years na po ako this week sa St. Jude. And in 2 years, I realized this parish is full of life. It is full of initiative. It is full of creativity. Hindi lang creativity, high quality creativity. And even generosity in many ways. Not only materially, but even in their time, in their efforts, and their resources. Ang dami po nagagawa dito, hindi man tayo nagpa-fundraising. Hindi man po tayo nagtitinda ng ticket o nagpa-raffle. No. It was just some kind of a initiative and generosity that comes. Lunes, sa maraming parokya, nakasare sila. Dito, Lunes, ang daming tao. Naglilinis yung Biblia Rasal dun sa prayer room, CWL, naglilinis dun sa may Lourdes. Tapos po yung EMDC, nagfi-fix ng mga gutter. May mga nag-garden dyan, Lunes, nag-aanmusal sila. Nagkakape dun sa ilalim ng mangga. Kaya ako, dinatnan ko dito, nakasara ng Lunes, Martes ang opisina. Sabi ko sa sekretaryo, buksan mo yung opisina natin. Monday to Sunday. Kasi nakakaya, nandito rin yung mga tao. Tapos po, Martes, Lunes ng gabi, mayroong Bible study, mayroong rosary, dumadami po sila. They have their dinner together, lalo na pag may birthday. Tapos, Martes ng umaga, natutulog pa ako. Mayroon nang nagsusumba dyan, alas 6. Tapos po, ang dami-dami, more than 100. Yung Tuesday Mass natin, dumadami rin. Hindi na magkasya doon sa prayer room. Dinadala ko na minsan dito. Miyerkules, mas maraming tao dito kasi novena sa Sacred Heart. May nagro-rosaryo, may nagvi-visit, may naglilinis. Huwebes, mas maraming tao kasi parang Sunday Mass ang Huwebes. Alam niyo po bakit? Day of St. Jude. Yung novena of St. Jude, Mass, at tapos may healing Mass.
Tapos hindi pa umalis yung mga tao, nagkukwentuhan pa. Biyernes, mas marami pa kasi the next day, walang trabaho. Doon yung mga PPC meeting, yung mga committee meeting. And you know, mas marami pag Sabado, kanya-kanyang lugar, paglilinis. Naka-assign yung mga organization. Kanya-kanya. Sabi ko nga sa ating sakristan, ang swerte mo naman. Ang sipag ng mga taga St. Jude. They're doing everything for all of us. Sabi nung isang seminarista, Father, ang dami ko nang pinuntang parokya. Sabi nung seminarista, dito sa St. Jude, nakita ko ang pinaka-active na kabataan. O pala pa ng youth. Napakasipag nila. Napakasipag. 5 yung misa natin pag Sunday. 5 din yung choir natin. No? All of them singing in different ways, preparing an hour before. Yung mga creativity ng mga bata, it's far beyond my imagination. Gabi na, nandyan pa sila, tatrabaho sila gumagawa ng mga presentations ko. Kala mo maganda yung homily ko, silang gumagawa. At the same time, may Santa Cruzan po tayo, 3 weeks pa lang nakagawa ng mga arko. And they are organizing it to the last details. From the young to the not so young, they are so inspired. And they are very inspiring. Kaya inspired po ako bilang parish priest. Alam niyo po ba't nawawala yung tongue of fire ni St. Jude? Alam niyo po ba't nawawala? Kasi nandyan na sa mga taga St. Jude. It is already spread, used, and already in the hearts and in the minds of the people of St. Jude. Nung Sabado po, may naglilinis dito mga honorarias. So habang naglilinis sila, pag Sabado, gusto niyo po mag-volunteer, Sabadong umaga may naglilinis dito. Nagdadala po sila ng mga kanilang paglinis, tapos may dala silang merienda. Tapos na pong naglilinis, kinuwento-kwento ko po siya, mais-maisan ko lang po, kwento-kwento ko, mais-mais. Tapos po, pumasok na ako sa kumbento. Yung pong isa sa kanila, yung isa sa officer nila, sa honorarias na naglilinis ng simbahan, sila po yung nag-adoration, pumunta sa kumbento. Tapos sabi niya, Father, pwede po kayong makausap sandali. Sige, ano po yun? Atse, Father, pupunta na po ako ng Canada sa June. Kinukuha po ako nung anak ko na may anak sa Canada at doon na po ako muna mag-stay kasi may baby yung anak ko sa Canada. Sabi ko, ay, congratulations po, punta ko po Canada. Umiyak po siya. Umiyak po siya. Dahil umiyak po siya, umiyak na rin ako. Tapos sabi ko, ba't naman po kayo umiyak? Ang ganda po sa Canada, malamig, hindi ka mukha dito. Mainit, ang dami pong taong gustong kumunta ng mga Canada. Mayroon nga pong nagsasabing it is better than America. Ang mga social services ng gobyerno. Tapos umiyak na naman po siya. Sabi niya, Father, I will be missing, sabi niya, I will be missing our community. Mamimiss ko po yung paglilinis ko ng simbahan. Biro mo, paglilinis ng simbahan, mamimiss siya. Mamimiss ko po yung mga kasama ko. Mamimiss ko po yung misa natin. Hanapin ko po yung mga anak ko dito. Alam niyo po, I was so touched. I was crying with her, but at the same time, I was very happy. You know why? I believe she will bring into her the fire and the inspiration of our community. Kahit malamig dun sa Canada, she will bring the warmth of our faith. I hope it will be the same with you. When you go home, bring with you the inspiration of our faith, rekindled, alive, and flaming. May this be our joy, our celebration of our faith, the beginning of our church, Pentecost. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.